po, etong hinukay, akala po nila sa pintuan. Eh yung hinukay po ng hinukay nila, ang lumabas pa lang po sa bintana. Balik, bintana. Saan mo ko? Kasi hinuhukay po nila ito mano-mano, kutsara at brush lang po. Kasi marami pang artifacts na pwedeng makuha sa ilalim. Walang tumutulong sa government. Wala po, ma'am. Tapos ayan po yung binta. Tapos dito po sa bandang unahan na part, at ayan yung suspecha rin na yung altar po. Yan na. Ito po yung altar. Tapos dito naman sa kabila, hindi pa nila malaman kung extension ng quarters o pintuan ng bintana. Dito po tayo sa lumubog daw na lamang simbahan. Kuya. Sa liwanag mo, kuya. Interviewin mo. Dahil ilalagay ko sa mga. Line out po. Okay, balik po. Itong part na to, Balik po itong part na ito yung suspecha nila sa yung altar po. Sa kung saan dito yung nagbimisa yung pare. wala talaga siyang altar dahil meron siyang parang pinalalagyan. Opo. Pero may steps siya. Yung steps bang yan kasama o sa hukay lang? Hagdan. Balik, yung ito po yung step sa kung baga yung paghukay na lang kasi nila. So, yung wall, ipakita mo yung Ayun po wall. yung wall. Ayun po yung lumubog na simbahan. Ito ang tunay na simbahang lumubog sa ilalim ng Mayon Volcano. Opo. Tapos yun ang pinagbawa, yung mga pinaglagyan ng bubol. Kasi nung unang wala ako. ng mga tao na safe sila dito. Sabi nag-i-eruption Dito po sila. Nila akalain, pagkatapos ng eruption, sumunod naman bagyo. So normally, hindi naman sa nakakatakot yung eruption ni Mayon. Sa eruption ni Mayon, sa yung lahar niya kasi, ay yung lava niya, dahan-dahan naman po siya binubuo. Sa nakakatakot lang siya yung lava, yung lahar and yung abo niya lang naman. Kasi yung abo, kung saan papunta yung hangin, doon papunta rin po. Tapos yung lahar, kumbaga, stop over na siya kilagitnaan ni Mayon. Ganyan, pag lumakas yung ulan o kaya magkaroon ng bagyo, ayun po yung binubuhos na nagiging baha. Kaya, hindi niya akalain na safe sila dito sa loob ng simbahan. Yung pag bagyo, yung natabo na. Yes po, sa almost 180-200 na kataong nasa ilalim po nito. Uy, Kaya sa ngayon, hindi nila tinuloy yung pag-ukay kasi yung katulad yung baka may masira silang artifacts na pwedeng makuha sa ilalim. pero as in buong simbahan din to. Opo. Kumbaga itong simbahan ito, mas malaki sa Cagsawa. Yes po. Isa Cagsawa, nasa 100 square meters lang. 180 square meters. Itong simbahan. Itong simbahan ng Budjao Ruins, nasa 210 square meters po Ulitin siya. mo, ito ay Budjao Ruins. Ito ay Budjao Yes. Ruins. Sa 1814 eruption yun na talagang lumubog. 1814. Kwento-kwento lang daw yung sa Cagsawa. Fake news. Iniisip nilang bintana. Ito, unang ginawa sa 1562 na tinayo. Sa Cagsawa and the Budjao Ruins. Tapos may isa pang tinayo sa 17th century. Isa yung tinatawag naman po na Daraga Church. Kasi Yun ay nasaan? ang Daraga Church po isa, nasa part na po siya ng Daraga. Opo. Kumbaga nasa Ibig sabihin, posible na may tao dito. Kasi Ibang daraga na yung church na nandun. Opo. Sa Daraga Church, kaya yung natawag na Daraga Church. Ha? Opo, yung po, ginagamit pa rin. Naikot ka na. Tapos sa Daraga Church, kasi yung unang panahon, yung mga kalakihan, wala nun sa bahay, di ba? Kasi nasa gera sila, panahon pa ng Kastila. So yung mga nagtayo po ng Daraga Church is mga kabaihan at mga dalaga. Kaya siya natawag na Daraga Church. Opo, mean po sa Tagalog, dalaga po. Yes po. Daraga Church. Okay po. Bale, ito po yung ating destination. Tayo po Ano ay pong pabalik pangalan na. nyo? Vincent po. Para Hi po ka- sa mga gustong hi ka pumasyal sa dito vlog namin. sa Mayon Volcano, hanapin niyo po si Vincent. Tapos hanapin mo yung aming pangalan ko sa YouTube. Para sa ATV. Subscribe mo na din yung channel ko, kuya. Photographer. Nicolanza ATV. Nicolanza ATV. Yan po yung Sa akin, Shinli. Podcast lang po namin sa ATV. Nandito
Nandito naman kami sa Legazpi. Takpa na yung Mayon. Sobrang lakas ng hangin. I'm so sorry. Yan, dagat. Hey guys, good morning, and nandito tayo ngayon sa Museo Robredo, and it's day 2. Day 23. No! Ito. Jessie Robredo. Good morning. Yan. Pasok tayo sa loob. Picture mo na. Get na tayo. Pangalan ito asawa. Serapin Robredo tatay niya. Ito dyan. Ganda mo ang mga inaral ni Jessie Robredo. Ito yung ano niya, pag-aaral na sa Legazpi. University. Alin? Ito ang kanyang legacy. Yung istorya. Ang kanyang pagkawala. Ito yung mga gamit na nakuha sa eroplano bumagsak. Ito din yung kanyang kasama na nakaligtas. Pinakita din. Ito po yung mga naggamit. Bumagsak sa eroplano.
Ang tawa ba nila nito? Binibili yung mga pasalubong na pili na dito sa house. Kaya bumibili kami ng pili. She lives life! Po tayo sa